Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Ang sarap naman ng pakiramdam kapag dinadalaw ka kahit hindi mo ka-close. Yung chinecheck ka lang ng tao. Diba? Yung may nangungumusta sa'yo. Yung sincere na pangungumusta, correct, ha? oo. Masarap yung kinumusta ka kung okay ka lang. Yes. Tapos, lalong-lalo na, ewan ko kung nangyayari din ito sa'yo, partner. Usually, kinakamusta ka kung kailan hindi ka okay. May mga ganun, yung parang may mga ganong klaseng pagkakataon na kung kailan kanya binisita, kung kailan kanya dinaanan, saktong hindi ka okay, 'di ba? Tapos kinumusta ka. Kapag ka ganun, mas lalo kang maiiyak or makakaramdam ka ng biglang may kakampi. Kaya yun yung mahalaga, mga kabisyo eh. Mga musta po tayo nang hindi po tayo nangungutang. Mga musta po tayo ng sinserong gusto po natin siyang kumustahin kung okay lang ba talaga siya. Totoo diba? yun. Kasi ngayon kapag ka, Mars, kumusta? May kasama na pong nervyos eh. Uy, totoo ha. Oo. Ang ganda pa naman ng salitang kumusta, mga kabisyo. Diba? Kaya lang nagkakaroon minsan ng ng connotation or impression na kapag nagsimulang mangumusta ang isang tao, mangungutang na ang kasunod. Yan. So may nervyos nga. May kasamang nervyos. Diba? So wag nating hayaan mangyari yun. Correct. Wag po nating siraan yung salitang kumusta. Binabahiran po natin siya ng salitang utang eh. Itigil na po natin ito, 'di ba? Totoo 'yon. Kasi kumustahin po natin yung mga tao. Correct. Kasi for all you know, alam mo yung baka yung isang pagkumusta mo sa kanya will actually save that person's life. 'Di ba? Will actually save that person's career. Baka o kaya kung ano man yung pinagdesisyonan niya, 'di ba? Family. Yes. 'Di ba? Kung kailan mo siya kinumusta, yung pala yung meron silang pinagdadaanan na matindi na pamilya. Tapos nung kinumusta mo, meron siyang nasabihan. At nung meron siyang nasabihan, yung nasabihan niya, yung nangumusta sa kanya, binigyan siya ng nararapat at tamang at eksaktong atensyon at advice, 'di ba? Naging dahilan para hindi maghiwa-hiwalay ang pamilya, 'di ba? Yes. Hindi mo alam yung mga ganong kaakibat, kaya uulitin po natin. Huwag niyo pong bahiran ng salitang utang ang salitang kumusta. Kapag ka kumusta lang talaga. Walang kasamang utang dito, friend. Kung mangungutang ka, diretsahan na, di ba? Huwag na gamitin yung kumusta ka pa. kumusta. Huwag tayong plastic. Yung mangutang rekta na, di ba? May pera ka ba dyan? Ganon. Pero mararamdaman mo din talaga, partner, no? Yung mga taong alam mong nangumusta na may kasunod na pangungutang. Yan. Kasi kilala mo yung tao eh. May mga ganun, parang pumapangit agad yung pakiramdam mo. Meron tayong instinct na biglang lumalabas na parang, ay, nangumusta itong taong to, nakakatakot yung kumusta niya. Yan. At may mga tao din naman na alam mong pag kinumusta ka, sincere yung pangungumusta niya, na nakakaganda ng araw. Sa truth. Diba, gumaganda yung mood mo at pinagpapasalamat mo sa kanya. Nag-reply ka rin ng maayos. Tama. By the way, I'm doing well. Ikaw, kumusta ka? Diba? Pero pag alam mo, ang instinct mo ay takot na parang, teka, mangungutang to, ba't hindi ka sumasagot? Oo. Diba? Hindi mo sinisin. Nainis ka kasi napindot mo. Ibig sabihin na sin mo. Ingat na ingat ka pa naman. Correct. Napindot mo palalo. Oo, Pero ganyan. ramdam mo, teka, hindi ako mag-reply sa taong to kasi alam kong may kasunod. Ninenervous ako sa kanya. Gusto mo ba na may ganun kang may ganun kang impression sa mga tao, ganun yung dating mo sa mga tao, diba? Na hindi na pala sincero ang pangungumusta mo. Nako. Diba? Ayaw po nating mangyari yung mga ganyang eksena. Kumusta ka, partner? Ha? Nakakilala na kita. Yung biglang nabibingi, di ba? Ganun na mga sagutan. Pag nangibabaw yung instinct mo. Parang, kinabahan ako, kanumusta ako Hindi naman ako kumusta neto Baka may kailangan to sa akin pero napakalaga po ng salitang kumusta. Yes. Kasi hindi mo alam kung saan patungo, kung saan dadalhin yung salitang kumusta.
Totoo yun. Hindi mo alam ang posibleng magandang impact ng salitang kumusta sa taong lalong-lalo na kung may pinagdadaanan. Sa true lalo. Diba isang tambalanista natin, si Miss Nympha. Ayan, Miss Diba, Nympha, kinumusta niya ang tambalan ngayon. Oo, kumusta na daw yung tambalan? Eto po. Dumalaw. Ganyan. Kasi kahapon nakita niya yung post tungkol dun sa calendar, di ba? So, agad-agad nag-message siya na kung pwede ba siyang pumunta para makakuha ng calendar. At ayan na nga, may calendar na siya. Limited edition. Kasi limited edition talaga yan. Kasi ilan ang populasyon sa Maynila? Ilan lang Milyon. Ilan lang print namin yan, 'di ba? So limited edition talaga ito. Mga 75. 75 pieces. So nasa yun na yung 18. Ayan. Thank you for visiting. Hindi na natin baka gusto niyang anonymous sa kanyang kwento na Mahiwagang Burnay, pero nakapag-send siya sa atin ng kwento na Mahiwagang Burnay. Alam niyo po, nakakatuwa kapag meron po kami nakikilala ng mga sumulat sa Burnay. Kasi syempre, yung mga taong yun, yung alam po namin, ito speaking of sincero, alam po namin na sincero pala yung kwento. Diba? Hindi katulad ng 299 pesos engagement ring na hindi natin alam kung saan nanggaling talaga yung kwento. Yung nag-away-away na ang napakaraming nag-away-away na yung mga opinion. sources, diba? Ako nga, sawa na nga ako. Sawa naman ang pag-usapan na yarn, diba? Hanggang ngayon, diba? Kaya nakakatuwa kapag nami-meet po namin yung mga nag-share ng kwento sa Mahiwagang Burnay. Kasi actual po namin silang nahawakan, nakakausap, tapos yun, pagpasensya nyo na lang po kami pag hindi namin natandaan agad. Kasi alam nyo naman, ulam namin kahapon, limot na namin. Yan pa bang ilang taon na namin nabasa? Kanina nga pagbaba ko ng sasakyan dito sa parking, may sumalubong sa akin, sabi niya, "Huy, Adrian." Chris Chuper. Sabi niya ganyan. "Kumusta ka na? Long time no see." Ayan. By the way, ako nga pala yung kasama niyo lagi sa mall show. Tapos kinikwento niyo yung mga mall show yung mga malls na pinuntahan natin, yung mga ilang eksena sa mall show na yun. Wala talaga akong matandaan. Sabi ko, sabi niya, mini-message pa nga kita sa Facebook, no. Teka. Sabi ko, message mo nga ulit ako para ma-refresh. Makita yung convo. Teka, may utang ka ba dito? Kasi ganyan ako eh. Pag alam mo, may utang ako dun sa tao, nililimot ko siya. Lahat ng history namin, limot ko na. Meron kaya? Ay, baka may ganun. Baka may ganun. Dapat pala, hindi ko na sinabing mag-message. Kaya nga babalikan. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo. Na naman ako. Ay, naku, mali ka talaga ng mga desisyon minsan sa life. Kasi inopen mo yung topic na to, na yan tuloy. Ako pa tuloy mali. So, sinimpa talaga may kasalanan ng lahat na to. Limutan namin yung kwentong yun, napaalala. Damay-damay. Dinamay si Nympha. Di mo bibisita lang naman. Gusto lang naman ng calendar. Diba? Uy, pero first time mo kami na-meet, Nympha? Hindi po. Hindi. Sa mall show din? Sa mga mall show sa Cavite. Diba? Sinusundan tayo. Diba? Tingnan mo. Pumupunta kami, sa mga diba? SM, Sa mga SM and SM. Robinsons, diba? Kasi nagmo-mall shows kami dati. Hindi lang po talaga halata sa edad namin ngayon. At minsan, pag maraming sumasayaw kwento, kami, diba? kalain mo yun, with backup dancers. Correct. At dahil mahal tayo ng mga tambalanista natin, kahit hindi naman obviously hindi na magaling sumayaw, pinapalakpakan nila tayo ng mga time na yon. Diba? Mabalik tayo dun sa kausap mo. Dami niya alam na kwento na gano'n, wala talaga ako matandaan. Sabi, medyo nag-worry din ako. Bakit kaya wala akong matandaan? Sabi niya, kilala mo si ganito? Sabi ko, So, nakakasama meaning, nanonood siya? Or kasama mismo? Nasa backstage din. Nasa backstage. Kasama natin. Sabi niya, kumakain pa nga tayo sa ganito, sa Glorieta, kumain daw tayo. May pangbili kami sa Glorieta. Yun, doon pa ako una nagtaka eh. Totoo ba? Wala akong matandaan talaga. Anong pangalan? Hindi ko rin yung nakalimutan ko. Sabi ko, message mo ako para matandaan ko. Sabi ko gano'n. So, hindi siya nagpakilala ulit? Inassume niya na naaalala mo siya? Nakalimutan ko yung pangalan ulit. Parang binanggit niya din kanina. Tingnan mo, kanina lang yun. Kita niyo na? Malinaw ang ebidensya. Malilimutin talaga. Kanina lang yung partner by the way, ako si ganito, nakakasama niyo ako dati sa mall show ni Nicole. Wala talaga akong matandaan. Parang nagja-jogging lang siya, tapos random yung pagkakasalubong namin. Correct. So marami kami ganong instances. Madami po kami may pumunta nga ganon. dito, di ba? Sabi niya kasama din daw natin nanood ng concert. Yung talaga yung ultimate na parang nanood tayo ng sinundo concert. pa na magkakasama tayong pumunta. Kaya nga. Tapos dinaanan ka, ganun ba yun? May gano'n na may dinaanan pa ako sa bahay or may hinatid pa kami sa Antipolo. May mga ganun pa nga kami, mga eksena. May isa sa amin ni Nicole, wala kami matandaan. Oo, as in talaga. Merong isang beses na pumunta dito, yun nga, hinatid ko pa sila sa Kainta. Alam mo,
Ano ba ako dati? Apex driver ba ako dati? Hatid ako ng hatid ng mga tao. Basta parang sobrang tindi yung nung tinititigan niya ako na parang siguro takang-taka siya na parang di mo ko matanda, di mo ko kilala at all. Kasi ang dami niya rin kunento, like yun nga, one of the is that dinatid ko sila sa Kainta. Tapos natatandaan niya pa yung unang sasakyan ko, which is yung L3 na luma na si Tapos Muy Muy. malinaw sa pagkakakwento niya. Tapos ikaw wala kang matandaan. Wala. Alam niya nga yung pangalan ng sasakyan, si Muy Muy. Sabi niya, si Muy Muy, doon kami sumakay. Wala nga yung aircon ganon. Nagpapanik ka ba? Well, alam mo yun yung dahilan kung bakit ako isa sa mga dahilan kung bakit ako nagpa-MRI last year. Bukod sa migraine na parang akala ko ay frequent. Yung pala hindi pala, pag sinabi mo palang lagi ka nagma-migraine, ibig sabihin mga 2 to 3 times a week. Hindi naman ako ganun. Minsan lang sa isang buwan, minsan nga may mga buwan na nagsiskip. So hindi mo talaga masasabing lagi yung migraine. Yun yung explanation ng neuro. So ang isa sa mga dahilan bukod dun sa migraine is yun nga yung kalimot. Na parang may mga ganito na ito nga yung nangyari sa ating ito nga yung ginawa natin ganun. Hindi ko alam kung sobrang busy ba natin ng mga time na yun or sobrang nang daming nangyayari na yung natin na-absorb or hindi ko talaga gets partner as in. Pero nung kinikwento naman sa atin nung nakasama natin sa concert, medyo ako wala. Pero konting-konti, mga 10% lang out of 100. Ako wala partner, negative 2. Yung akin. Yung wala talagang nakalkal. Wala talagang nakalkal, hindi ko siya matandaan at all. Hindi ko talaga siya Pero yung pagsundo sa inyo, paghatid sa bahay nyo, na kumain pa tayo sa labas, wala talaga ako matandaan. Natatanda mo to, speaking of mga flashback naman tayo bilang 20 years naman ng tambalan. Madami na nating topic talaga. Hindi, speaking of tanda-tanda kasi may mga bagay na hindi tayo, may mga bagay na natatandaan mo na nagpupunta tayo sa isang hotel sa Mandaluyong. Doon tayo nag-birthday. Yes. Yan, mga ganon. Pero may mga artista doon o mga nakakasama namin na na hindi ko matandaan na naging kasama natin. Like may one time si Kiray nandun, tanda ko. Of course si Kiray kilala pa na natin. Meron isang pangalan niya ay syempre ayoko na sabihin baka kasi tanda niya pa ako Pero pagka kinakausap niya talaga ako partner, tandaan partner. As in talaga. Sinong artista yan? Hindi artista, parang DJ something ganon. Parang ganyan. Tapos ako talaga parang partner. Si DJ Wento. Hindi yun. Hindi yun. Iba. Tapos may mga, tapos yung mga ganyan nga. Wala ka matandaan. Wala talaga matandaan sa kanya. Tapos, mare. So, ibig sabihin, parang may inaanak pa ako sa anak niya. Hindi ko matandaan. Ito nga, dati nating empleyado, wala na din dito. Dati nating empleyado, doon nasa AM. One time, nakasalubong ko siya, sabi niya, tanda mo, naginuman pa tayo ng Christmas party ng MBC. Sabi ko, kailan ba ako bumabad ng inuman sa MBC? Kaya nga. Kaya nga yun palang isa na. Yun palang isa na. Kasi actually, nung umattend tayo ng Christmas party ng MBC last year, MBC is our company. Yes. Feeling ko in my almost 2 decades, yun lang yung natatandaan kong inupuan ko talaga kasi normally kasabay ng MBC Christmas party rumarake tayo. Lagi tayo nasa labas. Correct, kaya hindi tayo nakaka-attend. Kaya yung sabihin niyang nag-inom ka ng Christmas party ng MBC, parang hindi ko rin maisip, di ba? So wala talaga akong matandaan. Wala akong matandaan. Taga-AM to, so taga-RH. Taga-RH. Sabi ko, wala akong matandaan. Tapos, ang dami pa niyang kinuwento na, sabi ko, bakit wala akong matandaan? Kasamahan kita sa office. Dati tayo magkasama sa MBC. Bakit gano'n? Wala ako matandaan sa lahat ng kwento mo. As in zero. Sabi niya, nagkukwentuhan pa nga tayo, nakailang bote pa nga tayo ng ganitong beer, sabi niya. Sorry na po. Sorry na agad. So yun nga, kaya ako nagpa-check up. Tapos parang hindi ko rin naman, parang hindi ako masyado masaya dun sa explanation. Parang ang explanation lang sa akin sorry na po kung hindi ako masaya sa explanation ng doktor. Kasi parang ang sinasabi ko, kaya ako nagpapacheck ng brain kasi bakit may mga bagay na natatandaan nila fully pero I don't remember. Parang ganon. Tapos ang explanation niya lang is, gaano katagal na ba ito? So parang ang isa kong kwento is mga 20 years ago, college pa ako, parang ganun. Sabi niya, 20 years ago na yun. Ang dami na talagang lumipas. So parang ganun daw talaga yun. May mga makakalimutan. So normal naman. So hindi naman tayo far, dapat kasi parang mag-worry. hindi naman ako binigyan ng gamot Ang mas Ang nakakatakot, pagpasok mo dito, sino ka nga, sabi mo sa akin.
Partner, siguro naman, hindi naman kita makakalimutan. Tapos sumagot din ako, sino ka rin? Siguro by the time, kasi 88 na tayo. Yung nakakatakot. Bakit ako nandito? Bakit may microphone sa harap ko? Matawa ka ng tawa. Siguro naman hindi. Pero parang siguro, parang feeling Tapos ko. after 20 minutes, saka tayo nag-fist bump. Good morning, saka naalala yung realidad. Feeling ko mangyayari yung part pagka matanda na tayo. Feeling ko posible. Pero feeling ko tayong dalawa, hindi naman natin makakalimutan yung isa't isa. Mas matagal tayo. Ang mga current relationships natin, mas matagal ang relationship nating dalawa kaysa sa mga current relationships natin. So, may feeling naman ako nga, hindi natin makakalimutan ang isa't isa. Yun talaga nakakatakot Yun talaga na yun. nakakasyokot. Pero yun nga, ang sinasabi, parang if it has happened like so many years ago, parang ang dating sa akin kasi nga hindi naman ako binigyan ng gamot. Ang gamot nga na encourage na ano sa akin, partner, ito ko sa muscle relaxant. Yung para sa mga lamig. Oo. Kasi posible daw na dahil may mga lamig ako sa likod, ganyan. May mga naiipit kasi masakit yung ulo ko. Maganon. Hindi yung merong gamot na pinainom para pampasharpen ng memory or kung ano man yung mga, walang ganon. Kasi nga, ang dating sa akin, kaya hindi ako binigyan ng ganong gamot. Kasi nga, siguro normal. Yung parang malabo din minsan. Dahil marami ka palang lamig. Kasalanan ng aircon mo yan sa likod. This